Mahalaga ang papel ng komunikasyon sa pagpapanatili ng kaayusan sa bawat komunidad. Lalo itong nagiging importante tuwing panahon ng kalamidad dahil ang bawat wastong detalye na isinasa publiko ay posibleng makapagligtas ng buhay. Yan ang papel na ginampanan ng Radio World Broadcasting Corporation o RBC Media ng Laos Group of Companies nang manalasa ang bulkang Pinatubo sa lalawigan ng Pampanga. Ayon kay Riaquino, malaki ang naging ambag ng Radio World Broadcasting Corporation o RW 95.1 nang magsilbi itong alkalde ng siyudad ng San Fernando taong 1995 hanggang 2004. To especially us na public servant na muntako ka rin, you can announce anything, you can ask detang manager ka rin, which is Perry, to do some public service announcement, etc. And of course, that is a very good kaya. Lalo na kanita, communication is not that accessible, especially nung compare mo ngayon at in cellphone, text, etc. You can have the YouTube, so video call, etc. Kanitali So, in radio, which is also the most accessible during that time, kasi in TV, well, mas malito, mas kay, and then mas wider range in reach na ning radio, more than the TV then. So, ito, and I was glad that ka rin. And it helped me through my being a public servant during that time. Ikinuwento pa nito ang naging papel ng isasyon ng masira ang lateral dike na proteksyon sa lahar. There was this incident, at yung pakanta kay Barbershop, I still recall it. Minausla through the radio or what, lapatang kay kanita. May sirait ang lateral dike. And that was about 2 to 3 in the afternoon. So, syempre, may ngaliswas ka. Ne? And again, itang radyo, RW also helped to disseminate the impending danger. So, ito, relief operation, warning, information, marakal. And that is the power of the radio because they disseminate information. Uling nung TV, kalupan sabi ko, mas limited yung viewership na nita kaysa karening atin radio, mas makaya easily. Para naman kay Attorney Oscar Oca Rodriguez na kongresista ng ikatlong distrito ng Pampanga sa kasagsagan ng pag-alburuto ng Pinatubo, naging boses ng taong bayan ang RBC Media laban sa planong iabandona ang Pampanga. At that time, alam ko, walang boses na nanggagaling sa mga iba't ibang estasyon kung hindi nagre-rely halos yung mga Kapampangan sa radyo natin noon, RW. Kaya napakalaking kontribusyon ng network na yan sa pagsalba sa ating probinsya. Sapagkat noong primero, ang thinking ng mga maraming members ng cabinet, iwanan na lang ang Pampanga. Kasama si Pare Levy, that cannot happen. And naglakasan kami pa ng boses ni Jem Caragi noon sapagkat siya yung practically spokesperson ng cabinet. But we strongly objected, and the radio communication network natin, malaki ang naging contribution para mapanatag natin, magabayan, mabagyan ng pag-asa, at makasama natin sa ating layuning for a very short period of time bumangon ng Pampanga. Malaking bagay yun. Saksi rin daw noon ng RBC sa iba't ibang mga pulong para sa recovery at rehabilitation efforts sa inisyatibo ng yumaong Laos Group of Companies Chairman Levy P. Laus. Doon din ang sentro ng komunikasyon ng mga leaders. Doon kami nagmi-meeting sa buildings ni Paring Levy na yon.
ginagawa naming conference rooms, yung mga iba't ibang kwarto sa building na where the RW is plus the other offices. Pagka hindi kami magkasya doon, pumupunta kami, nagyaya naman si Paring Levy doon sa may office. Yung practically every conference, every emergency meeting, doon namin ginagawa. Even after the devastation and during the rehabilitation effort, plus our desire to beautify further San Fernando, pag nagyayaya kami ng mga tao sa limbawang NLEX para further improve and solve some problems, doon nangunguna rin si Paring Levy. At sa gitna ng kalamidad, naghatid rin daw ng lakas ng loob sa mga Kapampangang pinanghihinaan ang iba't ibang musikang isinasahing papawid ng istasyon. Ang RW ay naging daan para lalong lumakas ang loob ng mga Kapampangan, tumibay at maniwala na madali ang pag-rehabilitate sa Pampanga pag nagkakaisa. Music, I cannot forget that. Kahit na nasa delubyo tayo, paminsan-minsan nakakarinig na pampalakas din ang loob yan. And a very timely moment and timely action of our friends in RW, not only for giving hope to the Kapampangans, but for making them feel that our important communications network and effort ay naririnig ng mga kababayan natin. Isa umano sa mga nagkumbinsi kay dating Pangulong Fidel V. Ramos ang pagpupursige ni Laus na manatiling bukas ang mga establishmento sa lalawigan kasama na ang Radio World Broadcasting Corporation. Hindi ko makalimutan na sinabi ni Paring Levy, "Pare, I have to open these offices immediately to calm our people, to give them the necessary hope in order not to abandon the province," sabi niya. Tama nga naman nung makita ni FBR. Even if we went to the extent of contributing money, kahit na wala kami, wala na lahat ang Kapampangan, daig pa yung mga nasunugan ng mga Kapampangan sa lahar na yon. In order to fully convince FBR that we needed this dike to protect the remaining territories of the province, particularly San Fernando, to speed up the rehabilitation work. And we showed to FBR that there were a few millions from the Sagip Kapampangan, Sagip San Fernando, movement natin, di ba? Nakumbinsi lalo si FBR na mag-draw ng a few billions of pesos to speed up the rehabilitation work. Naniniwala silang naging susi ang pagkilos ni Lau sa pagkakaisa upang mabago ang direksyon ng Pampanga mula sa pagkalugmok tungo sa pagbangon hanggang sa kasalukuyang tinatamasang progreso. Well, bale mo, very resilient naman ang Pangkaya. Maka-recover yan, pero not that, ako naman sabihan kaya, mabilis. Pero I just will say one word for Levy, catalyst yan. Pero along the way, while ating government, Mr. Laos became, with the group, became a catalyst to hasten in recovery ngayon. Even in the cityhood. I still remember, basta meeting ati ka rin. Niyang Mika Senate congressional hearing ati ka ni. Niyang King Senate, metong mga House Muntala.
Siyempre, businessman na rin, busy na. Pero muntala. Sopan Daing City sopan da kami para ipaglaban itong pangasyudan ng San Fernando. So I cannot forget many things about Mount Pinatubo and the help of the persons or people or Kapampangans like Paring Levy. Of course, without Paring Levy, hindi natin maasahan. Kasi lahat takot eh. Lahat paralyzed practically. Kaya pati si President FBR, tuwing makita kami noon na Paring Levy, tularan ninyo yung mga Kapampangan. Tingnan ninyo, kala natin hindi makakabangon. Less than 3 years now, tingnan ninyo siya. Now, hindi alam ng marami na maraming kontribusyon, maraming partisipasyon, maraming pakikialam na ginawa ang mga kumpanya ni Paring Levy, including the Radio Network, to strengthen our resolve to remain in Pampanga and effect a quick rehabilitation effort. In fairness kay FBR, tumulong ng gusto sa atin. But kung hindi pinakita ng mga taong kagaya ni Paring Levy, contributing at the same time their resources, including RW, hindi natin agad mabibigyan ng atensyon at pagkumbinsi ang national government that we Kapampangan had all those common efforts to rehabilitate and not to abandon our province. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.